paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Always good morning Pilipinas, mga Bicolano sa inmanapartikan mundo. Welcome po mga tugang sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Good morning po Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang hapot, ngunyan pungaldaw. Kay ba si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa inyong programa sa DCGB. Day pong personalan si Henry M, tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong problema masolusyonan sa sinong problema matabangan. Ini mga tugang anhapot sa DCGB Radio. Kumusta po sa impact kang transport strike ngunyan aldaw? Kamong mga nakaantabay, ano po ang masasabi nindo sa second day kan sa tuya tabi na transport strike? Ano, namatian nindo? Ano? Sain po mga tugang sutundag kan transport strike? Sain tabi na matian mga tugang sutundag kan transport strike? Aramon talawang sitwasyon, mga tugang niya na pagkaaga, kasabay po si Joshua Bino. Joshua, good morning, go ahead. Yes, good morning, DP. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya tong Bareta, dating jeepney driver, ngunyan, habal-habal, so iba, construction worker. Iyan na depende ang uso ngunyan. Dahil kadaklanda pa lang sa mga jeepney driver, o kaya iba, so iba sa mga jeepney driver, magpuo ng magpundo mo na magpasada ng jeep dahil lugi na, dahil na kaya, ana presyo ka na produktong petrolyo. Dahil sobra sa 100% na ana inilangkaw tabi BP Henry kung saan ang 1,000 pesos mo niyan na dati makapagkarga ka ng 16 hanggang 17 litros ng crudo, ngunyan 7 hanggang 8 litro na sana ng crudo, bagay na pinag-agrangay ka na mga jeepney drivers. Sa pagkipag-uron kang DCGB News kay Mr. Javier Moral, ang dating presidente kan Legazpi Daraga Jeepney Operators and Drivers Association. Ngunyan, advisor na kan nasabi ng grupo, poco mas o menos 10% kan mga jeepney drivers sa Sainda BP Henry linya, ang temporary na mo nang nagpundo na magpasada ng jeep. Ehemplo, tabi BP Henry, sigun sa iya, nagpasada siya kanakaaging aldaw. Ngunyan, nag-income siya sa maghapon ng 2,800 pesos. So, crudo, binawasan ki 2,200 pesos. May tada na sa ng 600. Abonado panganida, taang boundary niya, 1,000. Kaya ang gigibukan ibang mga driver, kikahuro na sana mo na ang sindang operator na mataon na mo na kidiit kaypuan man siyempreng magpuli kimas kidiit na sintabo para sa pamilya. Minsan Dabi Henry ang naiuli kan jeepney driver 150 pesos o 150 pesos. Duro dakula na kung maka-Euro jackpot ka man, sundo 300 pesos. Pero bihira na dang maka 300 ngunyan. Apo. Dahil lang napapaduma naman sana sa konsumo nga na sa crudo. Kung kaya sir, ini sa mga mayor na rason, tabi BP Henry, na magsabay sinta sa nationwide transport strike, gusto nindang maipasabot na sharing kayan ang urual daw nindang sitwasyon na mag-strike na warang biyahe o kaya ordinaryong aldaw na may biyahe para reho naman sa nang wara sinda ng income, abonado permi sa urual daw na pagbiyahe, kaya maray sa naman napapakihurunan minsan ang sa indang mga operator. Pero sa iba dati BP Henry mga driver ninda arog ka na kaulay ta kaso hapon man na driver kan daraga Legazping jeep
nagpundo na da siyang magpasada to nagiiwal na budakan sa iyang agom. Okay. Sa napapagdudahan, lasigi sa nangaya ang tambay maghapon. Mhm. Sa pag-uli, day man ki-income. Okay. Anday na sabutan, day man talagang income. Takulang, Oho. napadumana sa krudo. Mm. Kaya da siya, naghabal-habal na muna. Sa iba man, construction, sa iba man, ibang klase ng mapagdiro-dilinsyahan. Sa kabaga. Mabalik na sa nadasin databi BP Henry, kung medyo magnormal na ang sitwasyon, kan presyo, kan krudo, as pang produktong petrolyo. Pero sa ngunyan, ibang hanap buhay na muna ang didiskartihon, tabi BP Henry. Naghagad man ang grupo kan Daraga Ligaspi ng mga driver nin pasensya sa publiko sa inconvenience siyang nadadarakan na transport strike. Alagad sigun sa inda, hagad magyaray ninda ang kooperasyon o kaya pagsabot kan publiko. Pasiring kaning sitwasyon na nagpupundo ng mag-drive ang ibang mga jeepney drivers. Mas lalong dipisil ang sitwasyon tabi dependre pag-abot kan mga masunod na mga simana o kaya bulan na maski sa ordinaryong aldaw na wala ng transport strike, kulang na ang jeep, nagpundo na sa mga driver. Kaya gusto nindang may pasabot sa publiko kasabay kan pagagad ni na pasensya sa inconveniensya, alagad sigun sa inda kay po nindang gibuhon ang transport strike para da may pamati sa gobyerno na ang sektor kan transportasyon, lalo na ng mga jeepney driver, talagang nasasakita na asin nagugutom na ang pamilya ta ang income na dapat ko ta ng nindang may uli napapaduman sa sa halangkawo na presyo kan krudo. Okay. So ano ngunyan ang gari expected nilang output tabi sa pahabang pag naghahaloy pa tabi ang krisis na ni Joshua? Ang Gari makadito na, gari makadito na laban. Makadit nga rin. Tapos ibang driver nagpupundo na magbiyahe na kung sa mga masunod na ang aldaw na sabihon ta nga wala nin transport strike ordinaryong aldaw na may biyahe, baka nga mamalisyahan ta di ito magyari ang jeep kasi ibang driver nagpundo na magbiyahe Okay. na sa ibang klase mo na ning trabaho. Kaya sigun sa inda pag ang pangapudan magkaigwa ki sumasarig-sarig databi bipihan ring plano na dapat implementar ang gobyerno na medyo matuwang-tuwangan ang sektor kan transportasyon asin sigun sa inda matabangan na medyo mapababa ang presyo kan produktong petrolyo databi bipihan ring at least maski por paano may matada man lamang na may uli sa pamilya bako so oral daw abonado as sihuron sa operator. Yes. Okay. Ayan tabi depende ka sa udma 90 hanggang 95% paralisado sa transport sector and ngunyan na aldaw posibleng iyo man ang mangyari giraray. Iyo. Mas garani mas lalong daing biyahe ngunyan. Mas lalo ta daing kun baga ngunyan depende sa iba daing opisina tabirne. I see. Iyong mananggad. Ano? Iyong mananggad. Kulang suma opisina ngunyan. Naka-work from home sinda. Iyo. Tama. Tama mananggad. Tama. Okay. Kaya, iyo manggara expectation BP Henry, 90 to 95% paralisado ang transport sector susog sa pahayag kan. Sir, trans strike is not a solution sa kalamidad today. Dagdag problema ang grupo. They cannot solve overnight. Reaksyon ang kasatuya. Tabing mga listeners ngayon na pagkaaga, mga tuwang hindi po sa satuya na programa. Ayan ha. Good morning, Henry. Sa hiling ko, ang pagigibon ni mas talong pagabat sa mga kababayan ta. Lalo na po sa mga commuters. Di man kandadangugon kan gobyerno. Ang sa indang pangapudan, nagdagdag lamang sinang gabat. Salamat. Yan. Reaksyon tabi kan listeners ta, no? Good morning. Ang pagbaba, ano ito? Good morning. Nagpababa na kuta nagpababa na kuta asinda. Bakit nagpababa kuta asinda? Basta yan, sabi, ito, another reaction ka ito, pabaga ka transport strike, wala man baga nangyari sa strike. Yan, yung anang pigasabi tayo. Anyway, mga tugang, iyan ang mga opinion kan sa tuyang mga listeners. Good morning, Henry M. Sa iling ko tabi, pumundo na sinda ka yan. Nailing muna na karakol kang namatian, tanagdagdag pa sinda.
nataarog kayan imbis ng support kan tao madagat sa indang tao sa true transport strike naan. Naintindihan ko ang sa indang pangapunan. Pero sana pig-consider nindaan impakaan sa publiko. Kaya desisyon na ko suporta sa mga tao. Yan. Alright. Another reaction. Meron pa ba? Reaction? Wala na. Yan po mga tugang nga nagkapirang boses kano tao. Para po sa mga reactions, 0969-088-5548. Mag-apod tabi. Hello, good morning. Ay, sandali. Hello? Hello? Good morning, sir. Yes, sir. Madali lang po. Speakerphone ta. Bakit kaya to? Ay, may nag-upload na saro pa kaya eh. Yung nag-upload, madali lang, sir. Tanaka, paano kaya to? Paano kaya to? Ha? Busing, so nag-upload tabi na 0985. Paki-off mo mo ng number. Nagkasabayan ka mong duwa eh. So, 0 yan. Thank you so much. Hello? Hello. Hello, sir. Good morning. Good morning. Yes, sir. Opo. Ang issue ng mga nag-i-strike, ang mga gayang-gayang, alihunta na yan na old model na mga jeepney. Pagkanta na kang modern jeepney Opo. na mga electric. Okay. Kaya nang-strike yan, wala nang strike. Ang aning wala na silang mga dahilan. Okay. Nakakapirwisyo man sila sa mga tao, sa mga ano. Yun lang po. Yeah, okay. Salamat, sir, sa reaction. Okay. Salamat. Salamat. Yan, baga. Gari di pa akong pong kasuhapon, gari di pa akong nadangog na nagsuporta sa Indo ka mga amigo tabi kung na nakaantabay dyan. Another ay, ito na, sandali. Ito, another reaction. Hello, good morning. Good morning. Yes po, sir. Yes, please, go. Kung ang scheme kayo ng strike, para bagang ransom, ang mga magurang tayo na sa gobyerno, kita mga atudan. So, ang mga strike ng mga jeep, parang hostage kita. Okay. No-hostage kita para mapadiman sinda duman sa mga magurang ta. Opo, okay. So, kaya, salamat nila na logic ng danata, nagsasapel, susi. Kung ang EB man sana may problema na kasi na magdulog sa mga opisina di gobyerno. Kaya masama katabang tenda. Sharing kang DOTR. Sharing kang LTO, Cargo. Ano mga gamit kaya? Opo. Kakahirap man kayo sa mga driver. Nakahilap man kayo sa mga pasahero, sa mga driver na nagkikita, wala na, o nag-o-reward nga niya, sabi pa nga sa report, sa'yo mo, tabi. So, mag-intindi mo sinda, mag-upos, mag-call mo sa monitor, sasabihin nila kung tama bang diligibo nito, mali sa publiko tabi. Opo. Okay. Yun man lang, sir. Salamat po sa reaksyon. Mga tugang niya na pagkaaga sa Satuya Tabi na mga programa, boses yan kanutaw. At boses kanutaw. Vox Populi, Vox Dei, at boses kanutaw. Mayroon pa ba kaito ang mga okay na yon reaction. Nabasa ko na kanina ini. Alright, doon tayo sa Satuyang Facebook Live, ano? Ano yan? Dito tayo sa Satuya Tabi na sandali. Tadadan. Madali lang, Karen. Lahat ko na tapusin ko ng mga reaction sa tuyang mga listeners. Ano daw po propose solution ni Madam na nagkulde po kaya maray na dangog imbis na mag-strike? Ano pwedeng gibuhon? Naga-commute ba siya o ano gibo niya? Ay, sandali. Bakit? Sinong Madam tong sinasabi po? Sandali lang. Okay, sandali lang. Hello, good morning. Good morning po, Sir VP. Yes po, ma'am. Good morning, please. Reaction po. Ang reaksyon ko po, sa halip na magtigil pa sada, magawa ng ibang paraan, di po ba? Opo. Ibang pagkakakitaan. Or sila mag-isip ng magdasal sila sa Diyos na ang gasolina bumaba at huwag mag-isip ng masama. Opo. Kasi kung tayo may problema, ang Diyos ang dapat tawagin. Dahil okay. ang nakakaalam sa atin kung paano tayo
uunlad or mabubuhay ng matiwasay. Okay. Mhm. Di po ba? Sabi ko, yung nagtawang na nagko-construction na lang, tama po yun, gumawa ng paraan. Pero kung iwalon mo asawa mo dahil walang binigay sa'yo, mali. Ah, yan. Okay. Halip Okay. na intindihin mo, aawayin mo, di lalo pa magugulo ang buhay niya. Ay, very good ka, madam. Maganda po ang sinabi mo. Very good. Gusto ko yan. Opo. Opo. Opo, hindi ka asawa ko, driver ng padyak. Pag yan umuwi na ang kita niya medyo alanganin, ano ba yan? Ito ba yan? Ang hirap naman. Yeah. Ganyan siya sa ito. Opo. Tumingala ka sa taas. Mahanap mo ang kasagutan. Okay. Okay. Kasi ang mga taong ganyan na dali mag-intang ulo, kulang sa pananawagan sa Diyos, kulang ang pagtitiwala. Opo. Thank you po. Okay, bye-bye. Salamat. Mientras tanto, nasa linya ang dagdag na report. Hali sa luwas. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Karen, good morning, Karen. Yan sa Henry, paali pa sa nakot ako digi sa Kuyang Araw. Alagad na iling ko, kadakol mo yan ki mga traffic enforcer, hali sa absemo. Sa ito palang tabi VP Henry, antig babarantayan kay ni, so mga nagdadaralaga na kolorom na tricycle. So dahil ngayon sa strike, yaon talaga mo niya. Actually sir, dakol lang ang mga nagdadalagan mo niya ng mga kolorom na nagdadalagan, buda nagapasada, tama na VP Henry, ting mga jeep, buda tricycle, makakaulay ta si Sir Sonny Batalya, ang Pamayokan Traffic Division Executive Director kan nagkakaisang Pantay Bayan ng Pilipinas. Sir, kumusta tabi so far ang pagdarakuksakan mga kolorom na tricycle digi sa Bugtong? Hello, Sir Henry. Ay, good morning, Tabi. Abigo, kumusta? Ano Tabi ka? Nakaisip ka mo? Algayo sa mga tagaynan yung sa imong programa. Opo, salamaton Tabi. Ano may gusto nakaisip ka mo ngunya na magkondukta ki pandakop sa mga kolorong o tricycle? Bago ko bagong tabi, Sir Henry, gusto ko muna pasalamatan si Karen Ala sa yaon digdi sa muya mo yan Opo. para makapagpabot kami kang informasyon na ano digdi sa samuyang operasyon. Okay. Opo. So, part kang samuyang deputation order hali po sa APSIMO, ini nagtatayos ang Pantay Bayan ng Pilipinas. Opo. So, pig-operate ni po ini mga kolorom na tricycle, kolorom na mga sasakyan na namamasahiro, nagdadaralagan digdi sa Tinampo. Opo. Iyo po ang pig-operate ni. Sin kasabay po kay to, piglog may ng Republic Act 4146, pera ka na provincial ordinance. Ini pong mga daing lisensyang driver, tapos ini daing mga restrong lunadan. Pigtitikitan po namo ini sa APSIMO ordinance. Opo. Oo. Kaso rin patabi ka mo cancer nagkondukta ki monitoring asin pandadakop? Hello po, come again, Sir Henry. Kaso rin po kamo nagpuon na magdakop kan mga kolorong o tricycle? Actually po, Sir Henry, medyo hali-hali na. 3 taon na po kami nag-operate. Kaya lang, bihira man kami digdingani sa Legazpi dahil ang samuyang operation, province-wide. Okay, province-wide, ano. Pero, ngunyan na, ngunyan tabi na may transport strike, kumusta sa inyong nadakop tabi, sir? So, medyo dakol-dakol, Sir Henry, dahil dahil hali kita ng mga pampublikong sasakyan. Kaya medyo nagdagdag mo yan sa mga koloro. Usually, mga tricycle ang kadaklan. Opo. Okay. So, paano pang pinalida? Ano pang usualing kwan? Pero pang penalty kang kolorom na big impose nindo? Bali sa ordinansa ata? Hello, sir? Sir? Hello? Karen? Naputol? Sige daw. Paki-kwan giraray. Paki-kwan daw tabi giraray. Ang satuya na mga kababayan. Hello? Oh, wala. Sandali lang. Sandali lang, mga naputol si Karen. Nawala ng diretso. Kaya tapo na. Solusyonan ta na problema ni Karen. Ako na. Madali lang po mga kapingki ata. Napanood ito si Karen tanapundo. Baka na dakop na si Karen. Karen? Hello, Karen? Yeah, go ahead. Okay.
So, Apo. usually po, sa kolorong na tricycle, nasa 1,500 po yan. Okay. Kumusta po na dakop dito, sir, ngunya na agad, dakol? Medyo siguro po abot ba sa mga anom na kolorom ang Anom na nadakop niya. kolorom. Oo. Natada po Hindi lang po ini sa location ni, hindi Opo. sa bugtong. Natada po nagbiyahe sinda. Siguro po part kang sa indang pagsamantala dahil strike ba nakita mo niyan. Okay. Mm. Okay. So, ang apply po nindo sa ordinansa o sa national law? Kansyuda? So, talaw po kaya kang ordinansa, Sir Henry, Opo. laon ang national law. Ito pong Republic Act 4136. Opo. Ah. I see. Okay. O di sige, tabi. Salamat na maraming sa oras mo sa DCGB. Kumusta sa reaction kan mga nadakop mong tricycle driver, tabi? Di mo na kinakimairak? Siyempre, medyo pagsayan dahil nadadakop ka. Siyempre, medyo makulog ang sa imong buot. Pero Yeah. sabi ko nga ni, pagpapakiurunan ko, pagkanta mo yung trabaho, obligasyon tayo na magtrabaho kita. Okay. Okay. Sige po, sir. Salamat na maraming. Okay, welcome po Sir Henry sa imong programa. Opo. Thank you. Hello? Yes, Vitendi. Sa ngunyan, ang sitwasyon digit sa sakuyang lokasyon, mantinido, dahil mga jeep masyado na nagdadalagan, as in tricycle, kaya tama man talaga na tigapantayan kan mga taga-Semo, itong sa mga nagdadalagan ng mga kolorum, sa'yo talaga, Vitendi, nagasaraman ka lang, magpasada ngunyan, dahil sa day nga ni mga tricycle, mga registered na tricycle at jeep, na nagapasada, ngunyan na transport strike. Yan ang bareta, Karan Ala, din si News. Salamat, Karen, sa Henry report. Mas- Nadakop eh. ang Siguro nagsamantala sa iba ta. Dahil nagdadalaga na jeep. Ano? Fart Pero, in the morning. kaya bagay hinapot ko sa kahuro ni Karen, kung kaso yung pasina ka nagpon, haloy-haloy na daa. Nang tabakang niya lang natimingan, tabakang niya nag-operar sinda lang, no? Pero, sabi nga ni, pwede mo ganun magkaigo mo ng konsiderasyon, di ba? Pero ang problema dyan, ang batas ay batas eh, di ba? Ang batas ay batas. Law is law. Sabi nga ni, Juralex said Lex. The legs is hard but it is the legs is hard but it is the legs. Sala po. The law is hard but hard but it is the law. Papasala naman git mo yan na pagkagana. Jim, good morning Jim, pasok. Wala na naman so headline ko. Hi, alat ko. Hey, alat ko na. Alat ko na. Alat ko na ha. Tay man Jimmy. Kaso bagong aga nga ni may headline ako. Hindi. Oo. Kasi mga igwa naglawag, di ba? Ay, ito na. Luminawag pa sa nat. Presenting Administrasyon Kanalbay, bahala na kung ilabos ang Piodoran, nagamiton ang Piodoran Memorial Hospital, imbes na Pope John Paul II. Come in, Jim. Pasok. Papabayaan na sa nalugod ni former board member Dante Randia na papangyarihon kan presenting administrasyon kung ano ang gusto nilang mangyari. Manungod sa Piodoran Memorial District Hospital kung iyo ang gustong gamiton na pangaran, tamala may pangaran na nga ni duman. Opo. Sa barangay Karatagan Piodoran kung saan ngunyan pa sana pasaro-saro ipigbabalyo na hali sa lumang ospital ang ibang gamit kung saan sigurado na sa Marso 31 unformal opening kan na bagong ospital. Opo. Alagad may advance ng paabong baga kan nakaagingal daw ang dating board member na may aprobadong ordinansa kaan. Ang dating sangguniang panlalawigan kapanahonan ni dating Vice Governor Rex Lagman kung sa invalid in operative and provincial ordinance number 0066-2022 renaming Piodoran Memorial District Hospital into Pope John Paul Memorial Hospital. Sa pagtubod ni board member Dante Randia sa personal niyang pag-interpretar, dahil man pwedeng baliwalaon ang inot na inoaprobara na ordinansa na pinagpadrinohan ni former board member Bixiga. Marso 31, preparado na ni schedule kung saan sa punto ni dating board member Dante Randia, na dahil man pigtangugan sa iyang reminder, bahala na ang presenting administration. Basta sa pagtubod kan board member, baka later on may problemang hampangon ang mga taong nagbaliwala kan existidong ordinansa na dahil man pig-repeal kan presenting sangguniang panlalawigan gustong sabihon epektibo
an ordinansang na-approve kan taon 2022. Okay. Di bali Senado ta. Apudan ko do si kon ngunyan, si PA Rolly Rosal, ano? Ta si Governor si Governor kaya gari nasa travel pa eh. Yung nga ni ang pigtutumbok, tapos kung daing ngay aram kan gobernador, dapat aram kan provincial Administrator. na yun ma-inform sa gobernador na igwa nga, dapat purapir ngayon mangyari, dapat may pagre-research lamang sa Sangguniang Panlalawigan, and sa Sangguniang Panlalawigan at present sa panahon ni Si Rolly, gari board member kayo to? Correct. Board member si Rosal, mali lang apudan ta. Baka lamang masimbag kita ngunyan. Alas 8:10 naman ang sa tuya tabi na provincial administrator. Hello, sandali. Hello, PA. Good morning, PA. Henry Tab, pasensya na naka-onboard ako pero off-air ka. Pwede ka ma-interview regarding luman sa igwada kitang ordinansa na sa Piudoran District Hospital, binagwan pa lang kipangaran ng St. John Paul II. Opo, okay. Pwede ka po may under tabi kinatawa, PA? Okay, sige. Thank you so much. Ito na. Mga tugang, ikaw ron tapo under ang sa tuyang Provincial Administrator Rolly Rosal. Ta si Governor, yung pagkaiduman sa ibang lugar, paango yan sa sayang official travel. PA, good morning, Tabi. Welcome sa DCGB. Yeah, good morning. Apa? Good morning, Henry. Good morning. Yes, sir. Morning Opo. po sa Kabos ng Tabay. Yeah, opo. BP Henry pala. Good morning. Henry lang po. Pwede na. Pwede Henry. Pwede na yan. Okay. Araw kayo ni sir, kasma news kaya kami na effective sa March 31 gari magkakaigwa ng formal opening so sa tiyong hospital sa Piudoran District Hospital. Sa March 31 tapi soft opening na kang Piudoran District Hospital, no? Okay. So, soft opening na po March 31 pagabot kang sa tuyang governor. Opo. Kaya lang po may reaction si former board member Dante Arandia. Takang panahon dagay ado na to kung term mo ini panahon ninda na igoda po kigaring resolution si kinatawan Vixiga na yan binagawan sa pangaran kayo pasisiring sa John Paul. Opo. Yan po, actually member pa ako kan Sangguniang Panlalawigan way back 2022, no? So actually second term ko pa sa last year of my second term. Opo. Ang governor kayo si Governor Albichara, no? Opo. So yeah, nakuha talaga na-approve eh. It is an ordinance, no? Renaming ang Piudoran to Pope John Paul II. So it was unanimously approved actually, no? Opo. So actually medyo nalingaman taman talaga yun eh. Yeah. Kasi they na-implement that time, no? 2022. Opo. So dapat mga tabi pa after na-approve yung ordinance, so dapat nagkikwaki programa, no? So parang implementation. So na-implement tabi ini. So pala sabi pa dahil man na-implement. Kaya medyo na-overlook or na-overtaken by events. No? So, but there's a legal opinion regarding this one sa tuyang PLO. Na ini pala na pagpangaran kang Piudoran, may may national kwan pala niya, no? Yes, na dahil pwede i-supersede kang ordinance, no? So may legal opinion tabi ang sa tuyang PLO, no? It was kwan pala, Malacanang declaration yan, no? So, they pwede i-supersede, no? So, that time, na pig-approve yung ordinance, they lamang nahiling ini, no? They minahiling. So, then, may duwang opinion po, duwang ang pigsabi ka, pigside kang sa puyan PLO, then number 2, pag ang pig-rename mo is yung pangaran kang lugar, they pwede i-amend, no? They pwede i-amend. Kasi Piudoran baga, nakapangalan sa lugar, na kung saan nyaon sa duman, sa located, they mo pala pwede i-amend, no? So, nyaon di sa cellphone ko, so legal opinion, di ko mabuksan ta kaurong taka. So, pero nyaon di, duwa po ang pigside ka sa tuyang PLO. Siguro, magayon kung siya man ang makuha opinion, no? Or makuha statement mismo. Ang samuyang PLO, si Attorney
mayet bilhi ka, no? So mas may mapapaliwanag niya tabi ini pati Henry. Opo. Basta yun po, no? Actually talagang member ako kaiyan. So Yeah. sabi ko ani, nag-post ako duman sa GC kang mga department heads, sabi ko na pati ako sa ko nakalingaw. Oo. But nag-send siya ng message sa kuya na yan yan citing that two reasons, no, na dapat di palang pwede, di palang pwede i-valuean, no, ang Puturan Memorial District Hospital into Pope John Paul II, no? Ayun, Kasi okay. yung citing these two reasons, no, na may Malacanang declaration pala niyan, then number 2, kasi hospital baga eh. Yeah. Parang may Malacanang declaration yan, then number 2, yung pag ang sarong lugar, ang sarong facility pala nakapangalan sa sarong lugar na kung saan siya located, then mo pwedeng valuan kipangaran. No? I see. So, Okay. so i-check na siguro kung makuha ki opinion ang sa tuyang legal tabi. Opo. So, may papasabot siya tabi ni Pande, no? Yeah, yeah. Kung masyado may pasabot sa publiko, no? Yeah. So, Tamang pagkaintindi ko, ang Pio Duran baga, dating congressman yan, Canter District, di ba? Pio Duran. Pero, ang dating Malakbalak, pinangaran sa iya. Di ba? Oo. So meaning, may batas pala, national law or Malacanang or Republic Act something. May batas. Opo. I see. So pag ipinangaran ang hospital, nakapangaran duman sa munisipyo mismo, iba mang existing national na lokaan, na dahil pwedeng isupercede basta-basta kan sarong ordinansa ng sarong probinsya. Yes po. Ah, Para sa mga bagatabi kang kumagirom na so Jose Belmonte Duran. Yeah. Nagkikuha kami kay Kwan Duman. Dahil pwede alion ang kasi unang-una donated yan ka mga Belmonte. Oo. Then pandua, man pala nakapangar located doon. Kaya lang yan, donated kaya kang Belmonte yan, no? Kaya dinagdag na lang so Albay, Provincial, Albay Provincial Hospital. dinugtong lang para dahil mawala ito, ano? Opo. So, I see. Okay. Ikwan talaga pwede kay PLO, mas may papaliwanag niyang marami yan, no? Okay. Okay. Opo. Pwedeng ipaki-send mo sa ko itong opinion, legal opinion ni attorney? Sige. Sa kwan pa rin, sa messenger mo. Okay. Hello, Okay, sandali. Okay, Madalang po ha. Jimmy. Ano kami ito, Jim? Jim. Ay, Go ahead, Jim. PA, good morning. Dahil ka madadangog ni PA, ito naka-speaker phone lang siya tabi, Jim. Dahil ka Kaya may madadangog. mga question na kung dahil ito pwede spearhead sa national, di kung presenting sit up kan sa ng panlalawigan, i-repeal na lugod itong previous na approved na ordinansa. Okay, sige. Okay. PA, may mga suggestion da tabi naman na kung talagang ito palanday pwede, gari itong existing ordinance, i-repeal na lugod mo niyang kansanggon ng panlalawigan, tabi. Ano sa hiling mo, opinion mo, tabi? Yes. Pwede. Makuha na lang kung may oras pa. Kasi hindi ko lang alam kung may oras pa sa Monday. So, siguro dahil ako makasimbag kaya sa tuyang PLO na lang, no? Opo. So, kasi aram mo, sa rupa, siyempre, dapat ko na hiling man siya na dito, dapat kito pa ko ta. Big brought out ini para manatis na kwanta pa. Bata man kayo nung sulilag ta duman na Nakaratula. Ginasusan ta ito. So kaya sana man puta na kung may mga observation kita pinabot tulos. So sabi ko ani pati ako nalingawan ko may ordinansa kami. Kasi that time ba dahil man ako nagpara-intindi na dahil man ako pakilabot kung mapapalyuan sabi ko. Una sa patabi siyempre sa pangaran ng Papa. So dahil man ako nag para react ito kasi kasi Santuna sa pati pangaran niya. ni Santuna ka di ba? Yes. Kaya dahil mangyari. So wala man akong kwento man na objection, no? So kaya lang may legal opinion din po ang sa tuyang PLO na siya lang po mga doon. Anyway, i-text ko siya mo topic mo yan pa rin. Sige daw, tabi. Para di ako masyado makalot. May speaker ako sa closing ceremony. Okay. Salamaton po, PA. Salamaton. Alright, thank you so much. Okay. Jimmy. Naputol na si Jimmy. Ayan. Nadagog po nindo. Mga tugang angkwan. Sabi ni, balikan ko sa reaksyon, ito.
Ngata po ang single motorbike na kolorom, depig dadakop. Kanina. Good morning, Tabi. Sir Leo Del Rosario. Dean Leo Del Rosario. Good morning, Tabi, sir. Mabuhay ka. Tabi. Alright. Okay na, si Jimmy? Naputol na si Jimmy? Na madali lang ha. I just want to English ka ngayon niya na aga. For English ka ngayon niya na aga ha. Madali lang. May number si Jimmy tinaw sa kuya ni board member Vixiga. Siya ang author eh. Madali lang. Vixiga. Madali lang. Madali lang. Sir, ito ha. Ito ang opinion mga tugang ni kanabogado kang probinsya. Ayo. Ano opinion kanabogado kang probinsya, no? Sir, so license to operate po ng PGA, ang application po talaga niya is Piodoran District Hospital. May legal opinion po ako niyan na dapat Piodoran District Hospital pa din kahit may SPA ordinance dahil, number one, the name of Piodoran District Hospital po was given through a Republic Act. Ayon, national law po, daiman masusupersid ng local ordinance. It is a national law. It is a Republic Act. Number two, so guidelines po ng National Historic Commission, ang name ng public places, so name mismo kan lugar, kung hain siya, dahil po ito pwede i-change. Pabigyan po natin ng copy legal opinion ko along with governor's letter sa SPA para bawiin po ang 2022 ordinance changing the name ng Piodoran District Hospital. O yan. Tama. O Jimmy. Hello. O may kuha na pala sa attorney, naliwan ko lang sa pangaran, sa attorney kang probinsya, iguan na palang kimove na susuratan ni governor so SPA para bawion sa 2022 ordinance na nagbabago kang pangaran kang Piodoran District Hospital. Yan ang punto talaga na kuan board member Dante Arandia. Yeah. Tapos, Okay. kung araw ka ng interpretasyon kan PILO, sa publiko na yan, taday man inisyo nagdadangog na yan. Oo. Taday nakadangog. Yeah. Tama. Maski nga ni si Piero Salaminado may siyang video na panlingaw siya, di ba? Kaya, yan na Okay. interpretasyon Jimmy, na yan. madali lang ha. Oni ansaro sa mga pugi na dating board member kan Albay. Sige, out ako. Former board member Vixiga. Good morning, amigo. Welcome po sa DCGB. Ay, okay, good morning po sa Gabos na listeners and sa Matibayo na Mami Henry. Good morning po. Long time no hear, amigo Kumusta? Oo, medyo Okay. busy. Pero Yeah. I'm so happy na naapundan po tabi nindo ako. Opo. Kumusta po? Ayos lang. Okay lang katabi. Onder katabi board member nag-report si Opo. Jimmy regarding duman Yes. sa question ni former board member Arandia sa pangaran kan District Hospital sa Piodoran District Hospital. Oh, yes. Okay. Yes. Ikapalan po so author kang ordinansang ini during your term in 2022, tama? Oh, I think so. Yes po. I Yeah. remember that po. Okay. Opo. Araw po kay ni maski si board member Rosal Casabago, taka-urong ko sa tuyang provincial administrator, medyo napanlingaw-lingawan man sa dasya, haloy naman manangad pala ini. Nakwan. Ngunyan Yes. kanarama, natapo tagari na isipan nindo na baguhan ang pangaran kay to tabi board member Siga. Ay, very simple po. Manny Henry and sa Gabos na nagdadangog, ang sa tuyang Santo Papa ka to, na Yeah. si Pope John Paul II, nanunyan saro ng santo. Oho. Iyo po ang saro sa the only Pope and the only saint na nagbisita digdi sa Albay. Opo. Wala nang ibang naginibong arugkayan, wala nang pangyayaring arugkaan na nangyari. And saro sa tuyang pagtaong rumdum and sa tuyang onra Opo. and sa tuyang siyempreng blessing sa blessing na tinao sa tuyang Santo Papa digdi sa Albay. Opo. Iyan ang ginibuta. And Henry, bako man yan simple na change lang na nangyari. Yeah. Okay. That's not a simple change. The consultation was happened. Yeah. Kinonsultata pa kayan sa mga padi. Nagkaugwa kitang committee hearing kayan kung okay sa inda. In fact, it was I think mga duwang committee hearing na nangyari yan. Inimbitaran ta pa ang representative ni Bishop. Nagjampayan sa Kapitolyo. Yaon ang mga miyembro kang sangguniang panlalawigan. And pigre-recall mi nga ni
kung anong year, anong month, and then ugang mga very, very important messages kay ito si Santo Papa, Opo. si Pope John Paul na ginibo. And ang day ko malilingawan talaga, Manoy Henry, kaya nagtitindog si Santo Papa dyan sa Satuyang Cathedral, sarong dukulao na blessing ang tinao. Yeah. Hindi o sa probinsya kang Albay. Because kita lang ang dinuman ng Correct. Santo Papa eh. Iyo po. High school ako kayo And bako lang yan, ordinaryong Santo Papa na nun yan. Isarong santo na talaga yan. He is now Saint Pope John Paul II. Opo. And in consideration with that, and syempre, sa satuyang puso man ng mga Albayano, ginibutayan na Pope John Paul II. Ay, sali. Opo. Actually po, tabi, BM, deki adverse opinion o legal, reaction tungkol. In fact, sabi ni Provincial Administrator Rolly Rosal, unanimously approved na po nindo ini? Yes, there was no Unanimously objection. approved. Oh, there was no objection. There was no discussion pati. Kaya talagang gabos ka mo. No more discussion. Obviously, Yes, di ba? Kaya lang, nagluwas nga ng istoryang ini, ni kinatawan Dante, nakauron si Jimmy. So, Opo. legal officer pa rin kang Kapitolyo, provincial legal office, igwak Opo. kilinuwas na opinion na iyan na pangaran Campiodran District Hospital was given through a Republic Act. Saro Take ko pong daw national na law, iling. saro dang national Take ko daw law, yan. na da pwedeng isupersid din sarong local ordinance. During our time, Manny Henry, Yeah. that was not presented eh. Yung nga ni. Maski si Pedro Rosal, ako niya, day man niya nahiling iyan, na sitwasyon na iyan, ang Well, panahon niya. In fact, pina-research me iyan na maray. Opo. And it should have been submitted to us. Well, if that is the case, I myself nga ni Manoy Henry, Yeah. want to see it. Kasi ako po, Manoy Henry, ang lulong ko digdio sa Albay, Oho. as also a former chairman on health, saro lang ang may Republic Act, Ziga Memorial. Ang JB Duran naman po, Manoy Henry, is via a deed of donation with a Yeah, condition. correct. Oo, masundan ko Kasi yan. donated yan by the Belmontes eh. So, there is a condition there. I remember it very well. Kasi piga-anumi man tinakal mi man ang JB DAP when we inserted the name Provincial Hospital. And binalikan mi talaga yan na JB Duran. So Duran family name with the Belmonte. And may condition yan. So it cannot be changed. Yeah. Along with Ziga, it Ganon cannot din. be changed na naman for the next 10-15 years Yeah. because it is via a Republic Act. But during the time, we also checked Villahermosa. Yo, Duran. We also initiated the Batan. We Pantao. We started also with the Pantao, and we did not see. In fact, with the Pio Duran, we did not see. I see. Walang presented somewhere. And very strenuous research me. I would like to see it po, Manoy Henry. May ako po mahiling. Yung nga ni Ang tako nangalas Republic man Act ako na yan, if it was presented. Ay, Diba? Manoy Henry, legal officer me o legal officer na nun yan po? Sungo niya na legal officer ninda. Attorney, I forgot the name eh. I think attorney, basta PL, provincial legal office nindangon yan. Iyo po ang nag-chat kay kay Provincial Administrator Rosal na in fact may letter da si Governor requesting dasang ni ang panlalawigan ngunyan na bawion po sa 2022 ordinance tabi regarding the changing the name, May rules the change of kasi yan, name. Manoy Henry, to be followed. Yeah. Every changes should maintain 10 years. Yeah. Wala man na problemang mag-change kaya Yung kung anong man ang direksyon. Yeah. Ang problema is that should abide also by the rules. Kasi Yeah. may mga 10 years rule yan eh. Iyo, Mga okay. Change arugani, arugato. So, to maintain its stability and to maintain the name, Opo. it should not be changed instantly, randomly, or by caprice, or by new direction, or by new administration. Bako po, it should maintain the rule of the 10-year rule. Opo. Opo yan at pigapod na 10-year rule. Opo. Another Yes, sir. another one po duman sa na-mention na garo initial legal opinion ni Attorney Cledera pala, yung legal officer niyan. Yes. Okay, so guidelines da po ng National Historic Commission
if ang name ng public place is so name mismo ng lugar kung saan siya, di po daw pwede i-change ito. Pero during your time, Tabi, nagigibo ka mo kay ordinansa, have you invited po the National History Commission, Tabi, kinatawa? I think so, yes. Yaon po yan. Yaon sinda duman. Oh, okay. So, this is Or quietly... a comment was submitted to them, by them to us. I see. Yes. So kung medyo yaon sinda duman, medyo kwan ini, debatable. Pero itong so about the renaming of the, na kung may Republic Act Manangan, ito that needs to be more expanded I and think that researched. would be Tabi. very but let's hope Opo. she can produce it and submit to the new board members Yeah. there, and also consult again the people that were consulted previously. Yeah. And nasa sanggunian man talaga iyan na Trabaho. Manoy Henry, if they will want to change it with that. But sinabmit mi na yan sa Rome. Yeah. Sa Roma? Yan, Sa Roma mismo? yan Sa po, Vatican? Sa Rome, oo. Sa Vatican, I'm okay. just joking you, Manoy Henry, Yeah. Seryoso ka man. And then, blinesigan naman niya ni Kasaduyang Santo Papa nun yan. So, baka mawawara ang blessing Oo. sa Iyon man ang kuya mag-change ka yan, kang Rome. Yeah. But that's anyway, kung dito basta-basta yung hiron, let it be na muna. And let daw din, sleep, di ba? Definitely, Manoy Henry, Dormant. nafe-feel ko. Yeah. Nafe-feel ko, Manoy Henry, na pag binalyo ang pangarangan sa rong Santo Papa, na santo na nun yan, makawara ang blessing talaga. Yun na nga. Pero Natatawa na yun, seriously, na sufrir Yeah, ng yeah. mahal na Diyos. Yeah. Papasufrir ron nila dieta. Yung baga. Madidipis na. Imagine mo, pangarang kang santo mo, mo baguhon, giramay. Yeah. And then after abiding, whatever the case, papasakripisyo niyan kang mahal Yun na na Diyos. nga. Actually, ang point ko niyan po kinatawan is it is now a question between religious belief sa pila mga Katoliko, yes. and then a question of law, di ba? Yun ang laban ng, di ba? Definitely, bakuman actually po, Manoy Henry, siyempre it is not really a belief, but Opo. it's a matter of respect also, and Yeah, a correct. matter of Yeah. reality. And ito to man talaga, iyan lang ang santo di na dyan Totoo. sa Albay, wala man na ibang Totoo. Diba? Okay. It's a big blessing. Yeah. But PA, for us, ano po kayo ni? Opo. After ka ito kang ini ma-approve na ordinansang ini na publish etc. Nataputan na itulos ito na implement during kan 2022 po right after na masunod so implement so guidelines kayo. Very good question yan because there is a new venue. Not a new venue, a new site of the hospital. Okay. That's why they have to rename it because there is a new site kang hospital. It's not going to be the old site. Yeah, of correct. Piyuran. Bago ito eh. It's a Bagong new building site. yun yan. Yes, it's a new building, it's a new site. And with that in mind, we opted and to change the name. Wala man na kung may hindaian. Okay. But Aram mo board, I kung think ako it's very cordial man. kung ako masun, unang suggestion ko kung maski ba lang legal or whatever, gari, Opo. arogon lang suginibo sa Pioduran sa Jose Belmonte, Albay Provincial Hospital. Gari arog lang kayan, di ba? Is that okay? Pioduran Saint Pope John Paul Gari nga, II. Pioduran Hospital, St. John Paul II, something. Gari, Yes, by yes. operation, by local consumption lang, di ba? Garo local consumption, and then just to satisfy, sabi nga ni, so mga sa satuyang naging pagtubo, as in sakripisyo, satuyang pagdiboto kay St. John Paul II. Pwede daw yan, selling mo. Baka, pwede man po. Pero baka Demon sinda nagtutubod kay Pope John Paul II. Yeah. Kaya mo yan. Hindi kita makajudge kayo yan. Hindi kita makajudge. Ay, kita It's judge on just that. my opinion na Yeah. Manoy Henry. Diba? Na, you know. Pwede nga ni sa Josepina Belmonte Duran, tapos Albay Provincial Hospital, di ba? Yes. Baka pwede na lang ini by operation. I agree. I Diba? know, there. Idugtong na lang, di ba? It's the option now of the new administration and but there are certain rules na they have to talk about it kasi it's not a matter of as I said, manggabos matter of legality. Diba? Correct. Paminsan, may pwede ang pag-ururunan sana, di ba? Yes. Yan man ang dyan eh. I think the moment you look for
some sort of legality prior Opo. to discussion, you're poking holes. Yeah, correct. Oo. Tama ba, Manny Henry? Yeah, Because tama. you presented legality, so you're poking holes. Yeah, oo. Other than, let's discuss this, how do we move about this, Yan. etc. Araw ka lang kitang Then, gibuhon, di ba? but maybe they have their reasons also. Yeah. As mentioned nga ni former board member now, P.A. Rolly, there was no objection there. Wala. Unanimously I approved would daw. presume, Unanimously yes, approved. definitely. Because it is the truth, Yeah. Manuel Henry. Yeah. It is the truth. That, Anyway. Opo. Anyway, tayo BM, kalibaw, so disbursement kan mga fundo kayan through Kuwarol, nakapangaran naman sa original na pangaran, pero diyan lang itong pangaran ni St. John Paul II Giraray sa building. Anyway, Opo. Oh, That's true, diba? that's true po. Arog na lang ka ng gibon Opo. para nagibot ang sa Josepina Bill Montidoran at by Provincial Hospital, na taday pwedeng gibon sa ibang lugar na. Arog na lang ka para yaon gabos, di ba? Ang mga Yes. karahayan para sa publiko. Bako yung tabi kinatawan. Opo. Yeah. Alam mo, ang ano ta dyan, ang bukod ta is to immediately serve the public. Yeah, correct. And to have it operationalized. Yes, okay. Immediately. Yeah. That was made. That hospital was made during the time of Al Francis Bichara. Yeah, po. Natapos man yan during the time of Al Francis Bichara. And syempre to follow to Lusumang naming, etc. and operation. Syempre, as we said, history has happened. So dahil na natapos yung there was 1, 2, 3 administrations na nag-agitulos dyan. Immediate. Naramdaman mo baga ka ito, Manny Henry, magkapirang governor ta ka. Yeah. Kanakal ka tumino ko na gobernador. Di ba? Nakatulog itang governor sa sarong Sarong taon gani. Correct. Oh. Sarong termino tulong governor. So syempre nag-change ang mga ano. Yeah. But hopefully this time operationalize and we give thanks to those people who initiated the effort syempre Yeah. dyan. Okay. Agay tabi kinatawan. Salamato na maray sa oras mo sa DCGB tabi. Thank you Tabi Manu Henry. Yeah, thank you so much. Po. Opo. Alright, bye-bye. Alright. Mga tugang former board member Vic Siga, tabi sa bagay na yan. Pading Mar, gari may na-research si Pading Mar online. Actually, pigchat-chat ko nga ni talagang Google. Ano pa rin tabi ang gusto rejoinder natin regarding sa topic? Go ahead, please. May Republic Act number 4277 approved kan June 19, 1965 Oo. officially names the emergency hospital in the municipality of Ligao province of Albay as the Pio Duran Memorial Hospital. So may batas mananggad pa di? Pio, Republic Act? Republic Act number 4277 Anong title pa di? Pakiulit ang title. officially names the emergency hospital in the municipality of Ligao, province of Albay as the Pio Duran Memorial Hospital. Saan pala ang Pio Duran? Takang panahon kaya pa di, yan Pio Duran, sako pa ang kang munisipyo, kang Ligao? Sabi kay Oo. this act is a testament to the hospital significance in the recognition of its contributions to the local community and the province of Albay. The act is a formal acknowledgement of the hospital's role in providing emergency medical services and its impact on the health and well-being of the people Opo. in Ligao and beyond. Ayun. Ang text ng ng Republic Act number 4277. Ayun. So may batas tama sa point ni attorney si attorney Cledera si attorney Marieta Cledera ang provincial legal officer nigo mananggad ki batas na dahil pwede tama ba based on her opinion dahil pwedeng isoffersid ki basta-basta ng sarong local ordinance. Ayun. Ito nga na ito na. Ayun, tama, Your Honor. By virtue of power and may vested by the people? Dahil importante dyan, kung inagagtong mo ng pangaran, isubitil ka rin sa Department of Health, permit kang operation ng hospital. Pio Duran. Yeah. Idugtong na lang, by operation na lang sa lokal, di ba? Itaw, isubmit ka rin naman sa DOH. Yes. Problema yan. Okay. What can I name anyway? Ang importante dyan, so makapag-survey, nakakapag-salvar ng buhay. Yan. Ito ang importante naman, so serbisyo para sa tao.
Okay, thank you pa ding Mar ha. Republic Act pa din no? Google ko digdi Republic Act. Pa ding Mar. 4277. 4277. Natangkamot ko. Pagkitaram ko 4 nadug 4277. Oo. Okay. Yung mananggad pa di. Sige na, thank you pa di ah. Thank you so much. All right. So, by virtue of power vested in me by the people and the listeners of DCGB, I hereby suggest halat ko na. Hay na nga iso. That the Piyuduran District, the name John Paul II will be added. Tama ba? Karoon nga, di ka totoo mag-ibong ordinansa. Interjected. Kung anong tamang term. Hello? Like una, no? So, madali lang, Migo. Di nagluwaso ka ni. Di nagluwaso... hello, Joker, pakiapod ginaray tabi. Di nagluwas eh. Ito na. Di ba? By virtue of power vested in me by the listeners of DCGB, I hereby suggest na ang Piyuduran District Hospital idagdag so Saint John Paul II Piyuduran John Paul II District Hospital. Yan, something like that. Hello, Migo. Hello, BT. Good morning. Doon na to ko ng legal, doon ka may legal implication yan, pero bako na siya by operation of law, kundi just for the local consumption, ayaw duman ma-incorporate ito. Pero sa mga transaksyon, ang nakasurat dyan, Piyuduran District Hospital Manggiraray. Hello? Hello, BT. What do you think, amigo? Pwede mambaga. Idagdag pa kung sisay pa gusto idagdag. Bay na pagsabayan sungaran ko, ta? Naning biyok na lugod. Dahil pagdagdag sa pangaran ko, ta? BT. Naramdaman mo kang pakareport. Primerong pakareport ka ni Jimmy. Yes. Nag-react ako. Yeah, correct. Binanggit ko RA 4277. Iyo, pala na-mention mo manangga diyan. Na-overload ko Kung ito, pwede bang isupersede ang national law na yan kay sarong ordinansa? Tama ka, na-overload ko yan pare. Pasensya na, tabi. Tama diba? ka. Ngunyan, ang tignangalasan ko, paano itong mga honorable na budol? Iyo ano? Ito ang tignangalasan ko. Kasi nakulong bagan matalik dyan. Yeah. Nata, simpleng research lang ko ito. Iyo. Kundi, ilan mo pare, uminagi sa proseso eh. Uminagi sa proseso. Kayo nga pero diba? nata, gabos ito, nalusutan. Di ba nga na kunangalas man? Diyan kita magnalas. Kadakol-dakol na honorable, nalusutan. Iwan ako nagngalas man. Siyempre may ordinansa, may public hearing, etc. Kayo nga di ba? Diyan ako nagngalas, nata ito. Tapos sarap patabi, VP. Ako ang thinking ko kaya Oo. Kung iyan tabi, ining-ing na lang duman, Gob. Oo. Pero tabi, may diferensya ining ara na ini. Dahil ako nagparadakula iyan. Iyo manangga. Trinabaho ko tayan, behind the scenes na lang. Yeah. Mas magayong ko ito kaysa kung ibalangibog mo pa sa publiko, di nagre-rebook talaga yan. Ang importante, pag may dinaran pasyento duman, maatindiran. Yeah. Serbisyo. Ito sabi ang pinaka-importante. Yan ang pinaka-point duman. Na pag Yes, dinuman, sabi, suhelang mabubulong, dahil buhay na nabuwara. Iyan sabi ang pinaka-importante sa araw kayan. Very good. Ako nga ni BP, nagnanalas man ako. Natadig di sa Legazpi, may ngaran ki street na Escudero. Sain? Hilingon mo dyan sa may Santa, tamaw yan. Diyan ako nagangalas. Ang haram ko ang Escudero, Sursugon. Joker. Bako ya? Bay na pagpadakula ang isip ko. Bay na pagpaisip ako niyang kimaray ha. Bay na tabi ako paglibong ko niya na aga. Itong, Pa-research mo, diba, Joshua. ang pinakasentro baga, so imahe ni Mama Mary, diba? Pa-research mo, Joshua. Ang Escudero, itong going to kwan eh. Going to Bugtong. At kailingon mo tabi, iko dyan.
Oda. Ay, BP, Ah, may iba tabi ako. okay, sige. Kaso bago may report si Joshua, Oh, ito bagang sa mga nagtatarapok diyan kay basura, yeah, diyan sa lugar na may sanda, tiba lamang ang publiko mabago lamang. yeah, totoo. Nakasabago, BP, di ba nagbike ako sa may airport, ngunyan magayunong magayang tigyajaglingan, Yeah, dako nagajaging dyan eh. Ngunyan, may nari para ako sa mga nagajaging. Imagineon mo ang tanga, surunoda naglalakaw, biglang may iniwasan tapos mabalik duman sa linya. yeah, yeah. Garo-araw ka ito sa mga nagajaraging. So na-curious ako, nata-araw ka ito, may pigi-iwasan sila tapos mabalik manggirari duman sa rutang ito. Yeah. Ay sus, karaot-karaot, di piso aga to. Iba sa basurang nahiling ko naman. Basta ako gusto ko sana mag-ulok na habang ako magparamurosot, natanarot tagal daw ko. Okay. Sige kami, good morning. Good morning. Thank you, Tabi Joker. Ilingon yung doa ko niya. May chat sa amigo ko na architect, sabi niya, ang 3 Bio Gabaldon buildings Bagasel, maski historical na pinalitan pa kan Bio. Kaya naging Gabaldon President Arcilla Building. O see, yan ang pigasaram ko na baka pwedeng gibuhon dyan mga tugang sa Piodoran. Wara man nagreklamo, gari man sa na wedding, Gabaldon Arcilla nupsyal. Ayun na sa endo. Pero itong pag-suggest ko, baka pwede ito, di ba? Yun nga sa Bicol University, sa Historical Commission, sa commission, mga tugang, dahil man hinali sa Gabaldon. Sinugpunan kiyan, dating presidente, kan Bicol University. O, di ba? Baka pwede dyan. Hello? Hello. Yes, good morning. Good morning. Yeah, morning. Ang takot ni dating kinatawan Siga Oh. na bawi also blessing duman sa Vatican. sa hospital. Oh. Dali on sungarang kang santo. Oo. Ando daw kung pumagibo na sa nadumang ki Garo Chapel o simbahan na kuyan dedicated to Saint John Paul. Ay, magayon, may pangajian man sa mga tao duman, sa mga may pasyente duman. O ano daw kung sarong, maski bako na gayod sa luwas, duman sa loob mismo kang hospital, igo naman sarong room, di ba? Tama ka kuya Des, gari prayer room, tago akong nahilingan sa mga hospital. Oo, maski pa nakabugtakan ngaran dyan St. John Paul, kung tighiriling man sa na dahil man nagpangaradyi, baka nangyari kang garo, anting-anting nang inaranan mo sa kuya. Ibugta kang ki chapel na dedicated sa iya na magpangaradyi duman. So, yung mga pasyente. Duwa nang i-question ko sa board member pag nakaurong ko sa Albay Tabi, kuya Des. Number 1, itong idudugtong. Ikaduwa, ibugtak kung dahil na ito mangyari lugod, bugtakan kay chapel. Iyo, magayon. Dahil mo na ipag-suggest, pero mo na kang by virtue of the power. Visited me by the people of Albay. Oo. Tapos kung dahil punduhan kang gobyerno, sa bagay, pwede magkaroon punduhan kang gobyerno, ito nga, magasalaw kang hospital, hanggang man na hospital, kay puha na may prayer room. Opo, Kung dahil punduhan kang gobyerno, yun na ito, magpuong ka na fundraising na mapag-ibo ka itong chapel. Okay. Tapos pwede man idugtong duman na John Paul Henry. Yan. Oo, yun Okay. Thank you. Thank you. Thank you, Kuya Nes. Di ba? Yan na. Dua. Sige daw. Hingihingan ko naman sa ibatang mga amigong board members dyan. Ito pala, sandali lang. May pinareward sa ko si board member Caroline Siga. Sandali lang, okay. March 7, 2022, na-approve ini. Ano sa title mananggad, Ano sa title?
sabi ni Board Member Caroline Siga, renaming of Provincial Ordinance Number 066-2022, renaming Piodoran Memorial District Hospital to Pope John Paul II District Hospital. Author, Honorable Victor Siga Jr. Yan. Yes. Okay na, magayonon ini. Pero actually, basta sabi ni Kinatawan Rolly, din yung halawig na discussion ito eh. Unanimously approve nga niya ito, sabi niya. At tabi, mga tugang ang sinabi ng ordinansa. Salamaton tabi, uning nga niyo, now therefore, on motion of the Honorable Victor Siga, severally seconded by Dante Arandia, Giselle Salceda, Baby Glenda Bongao, Reynaldo Baragais, Eva Josephine Ribaya. Uni pa lang so nag-second mga tugang during the approval of the ordinance. Arandia, Salceda, Bongao, Baragais, and Ribaya. Yeah, diyo pala iyan. Thank you, Tabi, Madam. Board Member Carol Linsiga. So, yan. Salamaton po na maray. Okay. Angel Mus, sandali lang Angel at saka Padingal ha. Di magiro ka mong duwata. Sorry, nakastand ba na ka mong haloy? Ilog ko muna ini. Tabi na mga pagiromdom sa tuyang technical department. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hey! DC Talaga! Are you looking for quality and affordable home appliances and furnitures? We got something for you. So listen. Kung hanap mo, mura na appliances, huwag kang mag-alala, dami ditong choices. Mula sa TV at rep, sala, set, got all you need. Mga pangangailangan sa bahay, lahat ng gadget na gamit pang alalay. Rice cooker, fan heater at cookpan, washing machine at stove, lahat na yan. Sa Daraga Home Depot, mura at quality busagaan. Sa Daraga Home Depot, where your one-stop shop. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na base at galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, girl. Thank you, girl. O, madali lang ha. Madali lang. Pasensya ka mo. Madali lang ata. So, mga... Igwas ako yung nag-upload na staff ni Senador Bam Aquino.
Ini po mga alam nga sa yumahan ko ini. Sayang man taan gusto magtao ni Senador Bam Aquino nin libreng pamasahe sa Indo, 500 pesos per listener tango niya na aga. Di ba? Maog makamo. Di ba? Libreng pamasahe. Ano nga niya ko pong gagawin ko? Sabi ko naman sa nagaport. Ngayon, sir, mamimigay si Senador Bam Aquino ng 500 pesos. Dagdag ginhawa sa mga commuters natin, digdi ngaya, dyan ngaya sa Albay, Buda, sa Legazpi City. Kada, alangan man na sa iyong mahang ko ito kung madangog ko ito. Na, itatao sa Indo, 500 pesos. Ang gigibuhon po nindo, mga tugang, pag maapod lang kamo sa cellphone number ko ha, tapos madigdi kamo sa DCGB, i-claim nindo so 500 pesos dyan ng mga 11 o'clock, hanapon po si Shirley Dilomen. Sa opisina sa DCGB, hanapin po ninyo si Shirley Dilomen, ang aming accounting dyan sa DCGB, i-claim nindo so 500 pesos. Okay? Taang gusto na mangyari daan ni Senador Bam Aquino, mga tugang, sabi kan mga amigo niya na nag-arapod sa kuya, makatabang-tabang lamang na makatao ki 500 pesos na dagdag lamang na pamasahe nindota. Mahal baga ngunyan ang prodo, mahal ang mga petroleum products ngunyan, mahal ang, di ba, ang pamasahe ma-increase. So, atin, may puro 500 lamang ngunyan pong aldaw. Mga kwan po ini, hanggang ini sa masunod na simana, na magantabay lang kamo, pag ako nagtaram, maapod kamo sa kuya. Matao ko sa Indo ki 500 pesos, mga tugang, ang libreng pamasahe, hatod sa Indo kan mga amigo ni Senador Bam Aquino. Friend ha? Hatod sa Indo kan mga amigo ni Senador Bam Aquino. Sisi ang gusto. Magapod na po sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Tawag na po. Tawag na. Dali. Automatic, 500 pesos. Sandali. Hello? Hello, sir. Good morning, ma'am. Pangalan ko po yung ano mo. Apo. Pangalan po. Griselda Rancho po. Pakisurat na tabi siya Griselda Rancho po. Rancho. Taga saan si Griselda? Taga Barangay Dos po. Barangay Dos Legazpi. Apo. Gusto mong dagdag libreng pamasahe? Opo, sir. Libreng pamasahe ng mga kaibigan ni Senador Bam Aquino. Opo, Gusto sir. mong 500? Opo, sir. Oh. So anong masasabi mo po? Anong masasabi mo? Maraming salamat po, sir, tsaka kay Sir Senador Bam Aquino po. Basta sa mga friend niya ang nagkuhan kay ni, ang nag-initiate kay ni. Na Maraming salamat po sa kanilang lahat. Opo. I-claim mo po, madam, dyan na 11 o'clock sa opisina kay Shirley. Look po Shirley Dilomen, ha? Opo, sir. Opo. Salamat Sige po, po. sir. Bye-bye. Thank Okay you. po. Alright. Okay po. Bye-bye. Alright. Another caller natin. Hello? Ako man tabi, VP. Napa, naguro ka. Kay Puhan, masabi mo sa full name mo. Iyo tabi, pagdyan ko. Pagdigdi mo. O sige, pagdigdi. Ikon mo lang kay Shirley, ha? Iyo. At sa akin, ikaw pagklimon ko. Si Jana? Iyo tabi. Bay, napagpadigdo ito. Mailing ko na naman ito. Sa bagay. 500, sayang man. Sa bagay, pagdigdi niya, wala ako eh. Sige na, sa iba na lang tabi. Seriously, okay lang pare, okay lang. Ikaw lang, okay lang, no problem. Okay lang. Tabi, sa iba na lang. Sa iba na lang. Seriously? Seryoso? Day, okay lang. Friend ko si Bam, sa iba na lang. Para man sa gabos tabi ni, wala magipigipili. Para sa gabos. Sa iba na lang. Sa iba na lang? Apo. Tabo mo sa ko'y pahiling si Jana? Birthday daw. Okay. Sa birthday na lang daw. Sa birthday? Sige ha, sa birthday pare. Okay. Sige, tabi, Thank you. Bye-bye. Okay. It another one. Hello? Hello po. Yeah, good morning. Good morning po, Senator Henry. Pangaran, sir. Pangaran po.
Claudio Castuera po. Ano po? Claudio Castuera. Claudio Castuera. Taga saan po? Taga Bagong Abri. Bagong Abri, Legazpi. Opo. Okay, congratulations sir. May 500 pesos ka po na libreng pamasahe. Hatod kan mga amigo ni Senador Bam Aquino. I-claim mo po sa DCGB 11 taon. Bring your ID please. Magdala po kay ID, ha? Okay po. Ano pa masasabi mo? Salamat po sir sa nag-sponsor. Kay Sir Bam Aquino. Sa programa nito, salamat po. Opo, okay. Salamat po. Congratulations sir. Mabuhay, mabuhay. Okay, hello? Hello? Aray ko. Alat ko na. Hello? Nagkaribok sa cellphone ko. Nagkaribok sa cellphone ko. Oh, Allah. Oh. Maentra ako. Pangalan? Di mo nalito pangalan ko. Latoson, taka ate babes na. Babes Arancilio. Yeah. Oh, i-claim mo sa DCGB so sa imong pamasahe yo 500 pesos. Para ka naman para ka masumbaga yun. Mapamasahe ka pa. Nakawan na sana, ha? Maentra ako. Sabi mo na yung sigpipili. Hindi yun talaga. Wala man talaga. Wala man talaga. Dahil pigipili. So ka boss, first come, first serve basis eh. Okay? Anong masasabi mo, tabi? Siyempre sa lamaton. Matamahal na ng gasolina. Ayun man ang ganun eh. Okay. Aray ko, naigulo talaga ako. Oh, congratulations sa ate babe. Pag-claim na lang mamaya, ha? Salamat. Okay, bye. Okay. Alat mo na. Hello? Bigo! Hello, bebe. Saga naman, tapos na. Tuluman sana. Dahil mo na kung ganun mo. Para mapagikas na sa nako. Saga naman nga ni. Magamagang saga. 7:39 saga. Yo. Tapos na. Padayaon ka? Basta natagi mo kung 1,000 sa imo. Yo. Magribok. Sige na, bye-bye. Sino lang naman? Sige, thank you. Nagkaribok baga. Sige, nagpurunong arapod. Okay na kayo. Hello? Sabad. Okay pa rin, salamat. Saga naman. Oy, saga naman po, please. Saga naman. Hello? Saga naman po. Hello? Duman po ka mo maapod sa saga naman, sa bukas naman. Hello? Hello, sir. Ay. Ma'am? Sir, good morning. Good morning po. Good morning. Morning, sir. Good morning. Po. Saga naman. Oy. Nasad ka? Iyo, ta 500 pa man yan. Oh, Ang gasolina, pamasahe. Saga po, maapod ka. Iyo. Ay, yan lang. Between 7:30, but between 7 and 9 saga. Magantabay lang, ha? Takuan ini mga 6 days man ini na ipapanaon ni Senador kan mga friend ni Senador Bam Aquino na libreng pamasahe. 500 pesos per day. Basta kada programa ko sa kuyang programang morning, tulo ang tatawan ng Coke 500. Iyo. Ayo po, pagkadi ako magayong makaskas mag-call. Ako ko ta ngani, ugaling di ako mataram-taba ka. Basta? Dahil okay na. Mag-upload ka na lang sa aga. Habo ko magdagdagi. Yan ko makasingit ako. Bata makakaskasin ang mga listener. Ika na ang bala. Dahil, ika na ang bala ka yan. Ay. Iyo. Sige, sir. Kumusta ka? Kumusta ka? Ay, maraman po. May problema ka sa pamasahe ngon yan? Sir, magmayaman nga ni. Oto, empleyado sa gobyerno. Mga ipo kami pang mga maralita. Iyo. May suggestion ko tayo. Di ka lang itaram sa imo? Ano po to? Aba ko? Baka. Ay. Baka na ko makauli sa haro mo niyan, Alda. Nailing ka na naman dyan. Nagbabara-bara ka na naman dyan, sir. Kung saan, abo ako. Awinda, di mo nagpigiti na pag nailing mo ako ba na? Sige, sir. Tinunta ka pag nanggana ako sa aga. Sige. Okay. Di mo nagpigiti, no? Challenging. Okay.
Salamat. Until tomorrow. Bye-bye. Sige po, thank you so much po. Alright. Mga tugang salamat. Iyan po. Kung masanayan, pakonsuelo kan mga friends po ni Senador Bam Aquino na manaunin libreng pamasahe. Ngunyan po na may krisis sa petroleum products. 500 pesos a day. Kaya po ang kutabi, kitulong caller every day from 7:30 to 9. Mga tugang didi po sa tuyang programa. Di saga naman, magantabay sa nakamunta. Isisingit ko po ang konsay na segment kan sa tuyang programa. Digdi po mga tugang saan hapot sa DCGB. Deko na napalaog sa report ni Pading Al, boda ni Jomar and Angel. Pakinot na lang tabi isyara. Angel, Al, and Jomar bien. Ini po si Henry M. Deping personalan, kita po tagahapot lang. Goodbye, mabuhay. Anhapot, kaiba si Henry M.